Hello, hello, hello mga sakalam. Nung isang galing lang kami gumawa ng mabuti. Alam nyo na, napanood nyo naman. At today is nakabalik na lahat-lahat. Pumunta muna kami dito ng mall. Bumuli ng mga kailangan namin, inumin, pagkain ng mga bata. At paglabas ko para tawag dito, siyempre, sasakay na namin yung mga pinamiling mga groceries, mga sakalam. May nakita ako, may tumakbo. May nakita akong tao, tumakbo. Nagmadali. Pinaandar ko yung kotse. Hindi ko man kilala kung ano yung taong yun. Pero eto na, nung kumandar yung kotse, lumapit sa akin yung guard or yung taxi driver. Tinuro niya, may tinuturo siyang ganon. So, tinignan ko, tinanong ko ano yung tinuturo niya. Ngayon pala, binutas yung gulong ko, mga sakalam. So, ayan, talagang malambot yung aking gulong. Talagang, oh, wala na. Talagang. So, ito yung mga kaibigan natin dito sa Shell Telebastagan, tumutulong po para ayusin ito. Buti nilang, hindi ginasgas yung kotse, no? Gulong lang. Sa akin ba yung mga yan? Ah, hindi. Sa akin. Talagang yun lang yung tools ko, no? Wala siya yung, ang tawag nito? Yung pantuglong dito? Ewan ko ba? Ayan. Nasa baba yung gulong. Ayan, no? May ano yan. Tatanggalin mo muna yan para matanggal yung sumasalo sa gulong. Sa baba yung gulong. Yeah, so this is what you get. This is what you get for trying to do good to the community. This is what you get in return for, you know, doing good deeds. This is what you get in return for, you know, ewan ko ba? Ewan ko ba? Kasi sinabihan ako ni Donya yan, pinagalitan ako. Sabi niya sa akin yan, tanggalin mo kasi yung sakalam sa likod ng kotse mo. Kasi kahit sino makakita sa kotse ko, ayan, kitang-kita nila yung plaka na sakalam. Pag nakita nitong plaka na sakalam, hindi mo alam, no? Ano? Ah, wait. Handbrake. Yan. Sorry. Yan. Kasi, aminin naman natin na sa hindi. Hindi lahat ng tao nanonood dito, follower man o hindi, no? Tawag nito, eh talagang alam niyo na, no? So, simula ngayon, tatanggalin ko na itong, malungkot ako, pero kailangan kong gawin para po sa safety ko at sa safety po ng aking asawa at mga anak ko, no? Totoo po, itong mundo na ito, this world is not a safe place anymore. You know, the only time na magiging safe po ay pag dumating na si Lord at makasama na natin po siya sa langit. That is the only time. You know, di ko naintindihan. Ano? Eh, hindi yan. Kaya, ano yan nilalagay pag hinihila yung kotse sa harap? Oo. Pag tinotow yung kotse. Yun po, totoo. Hindi naman po lahat talaga ng, you know, hindi natin alam. Galit, tulad yan. Nakita ko eh. E malay ko, kotse ko pala yung pinintirya niya. Binutas, tumakbo. Ang bilis, hindi ko na masyadong napansin. Wala lang. Hindi ko alam, gulong ko pala yung pinintiryahan niya. Walang nakakita. Itong camera dito, itong camera na yan, nasaan ba yung camera? Ay, yung camera na yun, anong tawag nito? Dead. Anong tawag nito? Hindi nakuha. Blind spot. Yun ang word ng hinanap ko, blind spot. Hindi nakuha po. Ayun. Kung sana nakuha ng camera, eh baka sakaling makuha natin kung sino yung kumorsonada sa kotse ko, sa gulong ko, no? Pero hindi eh. Bahala na ang Diyos sa taong yun. May araw din yun. Oo, may araw din yun. Maniwala kayo sa akin. Oo, no? Basta't ako, no? Tatapusin ko itong video nito. Ako, walang makakapigil sa akin, no? Para gumawa ng mabuti sa kapwa. Walang makakapigil sa akin para gumawa ng mabuti para sa aking pamilya. Walang makakapigil sa akin, no, para ituloy ko yung paghanap buhay para sa pamilya ko bilang isang responsabling ama. Ano? At I'm sure naniniwala ako kung ikaw matinong tao ka, matinong tatay ka, no, maniniwala ka at mag-agree ka sa sinabi ko. Yan. Yan ang mga sakalam. Nothing that you do to me will ever stop me, you know, from doing what I do best. Yan. Wala. Ang Panginoon lang po ang pwedeng magpigil sa akin. Oo. Wala akong pakialam kung nakafollow ka o hindi. Wala akong pakialam. No? Wala. Yung tao na gumawa nito, may araw din yan. Abangan mo lang, makikita mo. Oo. May araw din yan. No? Papaluin din ng Panginoon yan. Di ko kilala, di ko man nakita yung mukha eh. No? Di ko kilala, no? Nakita ko lang may tumakbo, may inano, pero, you know, ang Panginoon ang bahala doon, no? This is what you get, no? Iba na talaga ang mundo ngayon eh. Iba na talaga eh, no? Iba na eh. Gumagawa ka ng mabuti, nagpapakabait ka, trabahong marangal, hanap buhay na marangal, galit sila sa'yo. Pero pag gumawa ka ng konting katarantaduhan, may sinabi ka lang na konting hindi lang maganda, konti lang, tapos dala po ng masyadong makitid ang utak, nagagalit, no? Nagagalit, nagtatampo, no? Ang dami-daming pinapansin, ang dami-daming sinasabi. Ganun na po talaga. Eh, that is just how the world works today. Ganun na talaga ang mundo. Kailangan talaga natin mag-adapt, no? Pero nakakalungkot lang. Nakakalungkot lang po talaga. Hindi ko alam. Nakakalungkot lang. I'm just disappointed. Kakagaling lang gumawa ng matino. Ganito yung, ewan ko. Wala akong masabi. Ayan, mga sakalam. So, ito, naghahanap ng, pinalitan na yung gulong, naghahanap ng matinong vulcanizing, yung meron talagang machine, yung pangbukas na, hindi ko alam ang tawag doon. Malalaman natin, makikita natin kung ano talaga yung gaano kalala ang butas ng gulong, mga sakalam, no? So, and then pagkatapos noon, papalitan ko na yung, habang ginagawa yung gulong, hiram ako ng tools, papalitan ko yung, tatanggalin ko yung plaka ko na sakalam sa likod, no? Kasi mahirap na, sabi ko nga kanina. Tsaka ayaw na ni Doña M eh, kung halimbawa nakaparada yung kotse, alam na alam nila. Pag nakita nila yung plaka na yan, yung sakalam, alam nilang ako yun. So tatanggalin ko na. Mahirap na. I'm not gonna take any chances, you know? I'm not gonna take any chances. So, wala, ganyan talaga ang mundo ngayon. Ito yung pwede kong sabihin na ano, ito yung masasabi. Ang tawag ko dito, 'di ba? Lagi sinasabi, sakalam, ganyan talaga. Huwag mo na lang pansinin. You cannot please everybody, sabing ganun. Oo, tama 'yun. Ito yung tinatawag ko na you cannot please everybody to the next level. Ganun na ito. To the next level na po ito. Natin kung dito pwede. Yan. Doon lang sa may kasi LTO, babe. Yun yung alam ko. Anong LTO? Ayun, may machine sila. Anong LTO? Hindi, nung pinaano natin. Alayo, napaka-out of way na tayo eh. Hindi, yung kayo na nung nasa SM tayo. Dali na, park muna dito. Hindi, pumpuno eh. Itong mga, basta may mapagsisingitan, sisingit talaga. Wala na yan dyan. Meron pa. I just have to, ano. Yan, auto service. Kaso car wash na. Hindi car wash yan. Diyan ko din nila yung pikanto noon. Na naman? Mahal ng service nila. Yan, ito gulong lang naman ito eh. Vulcanized lang naman. Nag-vulcanize sila dito. Alright, hello. Nandito tayo sa, ito yung nahanap kong pinakamalapit at maayos na vulcanizing. So upon chinecheck po yung gulong, so tama nga, tinusok nga po, kutsilyo. Nakakita niya? Ayan o, ang pahaba nga. Pag ganun siya, yung mabilis lang, ano lang yan. So I brought out, hiram ako ng tool sa'yo, yung pang ganun na anong size, siguro 14 siguro yun or 18, yung pangkalag. Tanggalin ko yung plaka ko sa likod mamaya na lang. Thank you guys. Oh, ay nako, yan ang sinasabi ko. Hintayin natin hintayin ko na lang matapos yun. And then ibabalik na dito. Ibabalik dito. Ito yung spare. Then yung spare ilalagay sa likod. Mga sakalam, diyan po pumapasok yung sinasabi ko na maaari po isama nyo po kami sa mga panalangin ninyo, no? Hindi po lahat ng tao kahit gumagawa ka ng mabuti, no? Kahit gumagawa ka ng mabuti, hindi naman kesyo talagang mabuti rin ang gagawin sa iyo ng ibang tao, no? Marami po diyan mga naiinggit. Marami po diyan na makikitid ang mga utak, to the point na halos wala ng utak o kaya utak butike na lang. Totoo po 'yun. Wag na po tayo maging hipokrito. Alam po natin 'yan, no? Hindi lagi gagawa ka ng mabuti susuklihan ka ng mabuti. Especially po yung mga ganun tao. Kitang-kita na po, ebidensya na po yan, no? Gumagawa ka na mabuti, kakagaling mo lang at lahat-lahat at kung ano-ano, ito yung nakuha kong kapalit, no? So, nakakalungkot, papalitan, tatanggalin ko na itong plaka ko sa kalam dito. Oo, mahirap na at baka maulit, no? So, syempre, iniintindi ko po yung priority ko po, no? Ang prioridad ko sa buhay, no? Hindi yung sarili ko, kundi yung pamilya ko. So syempre pag sinabi kong pamilya, no, kasama na po dyan yung negosyo at kasama po dyan yung ginagawa po natin dito sa Facebook, mga sakalam. So salamat po sa mga panalangin ninyo, salamat po sa mga patuloy po na mga kung sino po dyan na patuloy po na sumusuporta. Maraming salamat po sa inyo. Hindi po kaplastikan yan, totoo po ito, pero pinaka-importante po, please huwag niyo po kaming kalimutan, isama niyo po kami sa mga panalangin ninyo, mga sakalam. Asiklasin ko muna itong gulong. God bless po. Yan. May araw din yung gumawa nito sa akin. Ako lang ang sakalam!